Okay, without any further ado, if you have your Bibles with you. Okay, the book of Joel, chapter 2, verse 28. Okay, basahin po natin. Afterward, that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. At mangyari nga, darating ang panahon na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman. So, walang pinipili. Ang Diyos. Okay, sabihin mo sa katabi, pagpalain ka ng Diyos. Ayun po natin ang ating mga ulo. Lord, hallelujah. Yes, be with us, O God. Let your Holy Spirit, hallelujah, speak to us, Lord. Hallelujah. Forgive us. Be with us, in Jesus' name. Amen. Okay, ayun po yung makakapunan. At bihira po tayo mag-topic ng Holy Spirit. Yung iba hindi nagta-topic talaga. Kasi medyo nag-alangan. Nag-alangan sapagkat yung kanilang paniniwala at paninindigan ay medyo sabi na po natin na nag-alinlangan. Kasi yan yung topic na talagang iniiwasan po ng iba. Lalo na pagka tayo po ay nag-speak in tongues. Yung mga iba, hindi nila matatanggap yun dahil hindi sila naniniwala. Matatanggap mo at mag-speak in tongues ka kung maniniwala ka. Manampalataya ka. Parang ganito lang po yan. Pag ang Biblia, hindi mo pinamaniwalaan, hindi darating sa iyo yung mga pangako ng Diyos. Kasi ang Biblia, o ang salita ng Diyos, o ang kasulatan, ay Diyos mismo. Yung salita niya mismo, siya mismo. Okay? Kaya yung iba, hindi nila pinapaniwalaan, kaya hindi nakakakilos ang Diyos sa kanila. Amen? Kasi ang paniniwala nila, siyempre, iba-iba po, nakagisnan. Okay, yan galing na sa printing press yan. Hindi nila alam na instruction ng Diyos yan sa lahat ng tao. Kaya dito po, pag sinabi ng Lord na I will pour out my spirit upon all flesh, Diyos ang nagsabi yan. Paniwalaan mo. Kaya yung mga hindi naniniwala dyan, hindi talaga darating sa kanila yan. Amen? Okay? Parang ano lang din yan sa pamahalaan. Pag hindi mo pinapaniwalaan yung pamahalaan mo, nagdududa ka sa kanya kahit na maganda yung ginagawa, meron laging puna. Hindi na kukontento kasi ang tao. Amen? Pero pag ang Diyos ang nagsalita, ay Diyos yun Ang Diyos ay hindi nakikita. Espiritu ang Diyos. Ang Diyos po ay totoo na may Diyos. Whether we like it or not, ang nagbigay sa iyo ng buhay ay Diyos. Kahit na ateista ka, hindi ka maniniwala na without the existence of God, whether you like it or not, kahit na wala ka, ang Diyos ay nandiyan. God without man is still God. Man without God is nothing. Kaya maniwala ka, tao ka lang. Ibig sabihin, galing lang po tayo sa labok. Kahit na gaano kayaman, katanyag, katalino, hindi ka maniwala sa Diyos na nasa scriptures, okay, bibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay. And everybody say it. Okay. And now, our subject for this morning is entitled Steps and Receiving the Holy Spirit. Ito yung mga hakbangin. Ito yung mga kailangan po natin para matanggap po natin yung pangako ng Diyos. Kasi pangako niya yan Bakit may mga mananampalataya na naghihirapan? Kasi po, ang baptizer ng tubig ay yung in charge na magbabaptize ng tubig. Yung in charge sa baptism. Pero sa banal na Espiritu ang Diyos, ang Panginoon Isus. Kaya kung tayo po ay namumuhay sa laman, ay mahirapan ka. Pag sinabing laman, yung espiritu natin, yung spiritual natin ay mas mababa. Mas mababa. Hindi yung laman, mas mataas. Kaya nahihirapan po. Pangalawa, may mga hindi maisukong kasalanan. Pangatlo, may reserva pa. Okay? Yan lang ang dyan. Kung bakit ang tao ay hindi nakaka-receive ng Holy Spirit. Kahit naman nanampalataya ka na. Okay? Ilang taon ka nung naka-receive ka ng Holy Spirit? Yung iba, sandali lang.
Sa Book of Acts, nangangaral pala si Apostol Pedro, nakaresita yung mga Gentiles, si Cornelio, at ang kanyang sambayan. Sa Book of Acts, ang mga Hudyo, nangangaral sila, nabaptize muna bago sila nakatanggap. So makikita nyo, nakatanggap sila. Ano ang evidence? Sila ay nag-speak in, may outward manifestation. Bukod sa inward. Yung inward po, pagbabago. Pero yung outward manifestation, mayroon. Kasi you speak the language of God. You speak other languages. Ang ibang languages may interpretation. If there is any gift of interpretation in the church. Pero pag wala, hindi nila ma-interpret, that is the language of God. Ang nakakaintindi po niyan, yung kaluluwa mo. At saka yung Espiritu ng Lord, nagpo-commune, nagsasama. Okay? Kaya pag ikaw ay worker at magagawa ng Lord, na napuspos ka, talagang ma-involved ka. Kasi ang Lord ang magmumod sa'yo. Ang Lord ang magtuturo sa'yo. Kasi may step po ang growth of maturity ng isang tao. Lalo na pagka nasa Lord ka. And ito, kaya tayo po, depende yan according to your faith, according to the measure of your faith. Kasi hindi namimili ang Diyos, hindi namimilit. Nasa pagsunod. Sabi mo siya katabi, nasa pagsunod. Oo. Yan ang papag-aralan natin. In the book of Genesis chapter 2 verse 7, ano sabi po ro? And the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living being. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa lubog. At biniyangan niya sa kanyang ilong ng hininga ng buhay. Breath of life. Hininga ng buhay. Nanggagaling sa Diyos yan. Ibig sabihin, patay yung tao. Walang espirito. Kaya hiningan siya ng Diyos. Magiging buhay po siya. Amen? Tayo po, ang composition po natin, wala nung tayo po inilala, Espiritu ng Diyos, kaluluwa, at yung laman. Yung body. Body, soul, and spirit. Combination po yan. Lahat ng tao na nilalang ng Diyos yan. Pag buhay ka, meron yan. Pag patay na, kukunin na yung Espiritu ng Lord. Kahit na impulsa mo rin mo yun, hindi na mag-aaray. Kahit ipatay na yung wala na yung Espiritu Hiram ng Diyos yan. Kaya hindi tayo pwedeng magmalaki. Okay? Kasi alabok tayo galing. Kaya sabi niya, binigyan niya tayo ng buhay. Breath of life. Diba? Yung hininga. Hininga ng buhay. Pero mo, Diyos ang nagbigay sa iyo niyan. Kaya ngayon ay buhay ka. Kaya kailangan mo yung banal na espiritu. Para sa magkaganon, mananatili ang kabanalan. Mananatili ang mga pagpapala sa iyo. Kasi may blessing ang Lord Pangako niya po yan Amen? Sa Psalms chapter 42 verse 2, my soul thirsts for God, for the living God. Ang aking kaluluwa ay uhaw sa Diyos. Sa buhay na Diyos. Kailan ako makakarating? O kailan ko mamumughan o mararamdaman yung presensya ng Diyos? Ibig ko sabihin, ang ating mga kaluluwa ay uhaw. Kasi pag tayo po ay wala sa Lord, sa mga hindi mananampalataya, sa mga unbeliever, pag wala po kayo sa Lord, dry ang inyong soul. Kahit na masaya ka, makakamtan mo yung mga gusto mo sa buhay, achiever ka. Maganda po yan. Pero pag walang Lord sa buhay mo, hindi ka kompleto. Kasi sa Kanya yung galing yung breath of life. Kaya magiging dry yung soul mo kahit na na-achieve mo na yung yaman mo, yung gusto mo sa buhay. Because man has no satisfaction. Pero pag ang Diyos ay nandyan sa'yo, yung kaluluwa mo, puspos ng banal na espiritu, makukontento ka sa kalagayan mo. Matatanggap mo na ikaw ay mahina, at matatanggap mo na minsan, pag ikaw ay matayog na, nagre-remind ng Lord at pababae ka, matatanggap mo. Pero pag walang Diyos sa'yo, mahirapan ka. Amen? Okay? In the book of 1 Corinthians 15:45, nasusulat, the first man, Adam, became a living being. Okay? The last Adam became
a life-giving spirit. Tinutukoy po niyan, the first Adam, si Adam, nagkasala po yan. Ang second Adam, si Jesus Christ, nagbibigay siya ng buhay. Nagbibigay siya ng banal na espiritu. So, ibig po sabihin ng tao po, pag wala ka kay Kristo, may espiritu ang Diyos sa iyo. Pero yung banal na espiritu, pag ikaw ay born again at pinanak na muli, ay kailangan mo po yung banal na espiritu. Yun yung tinatawag na manifestation ng fruit of the Holy Spirit. Amen? Kaya kung hindi nila paniniwalaan yan, hindi nila makakanta. Alam ng Diyos kagad ang pananampalataya ng tao. Pag nag-aaral lang isang hindi ako maniwala dyan, alam ko na yan. Alam niyo po, pagdating sa salita ng Diyos po, hindi ho pinag-usapan dito yung tanyag, secular school, marunong po kayo, magaling, okay po yan. O natin pagmalaki yan sa harapan ng Diyos. Sabi po ng 1 Corinthians, karunungan ng mundong ito ay kamangmangan sa harapan ng Diyos. Marunong ka sa mundong ito. Ang gusto ng Lord, marunong ka sa mundong ito, mabait ka sa kapwa mo, mabait ka rin sa Diyos. Amen? Yung iba, mabait sa mundong ito. Sikat, maganda, charitable. Okay lahat yan, pero hindi mabait sa Diyos. And everybody say amen. Kailangan tiyakin mo lang na mabait ka sa mundong ito, mabait ka rin sa Diyos. Para yung kaluluwa mo, buhay na wala hanggan. Amen? Palapakan natin ang Diyos. Kaya, dumating si Kristo para tayo ay mapuspos. Para tayo ay bigyan ng espiritu ng buhay na galing sa Kanya. Okay? There are steps in receiving the Holy Spirit. Kala mo lang medyo sa una, hindi mo ganong makuha. Pero, ako'y naniniwala na gabayan tayo ng ating Panginoon. Sabi mo sila pa rin, nakandaran ka ba? Natanggapin ang banal na espiritu. Okay? Ilang taon ka na sa pananampalataya pa, hindi ka pa sigurado. Sinabi banal na espiritu. Okay. Ito lang manifestation. Speaking tongues, stammering lips, nagbago ang buhay mo. Nagbago ang buhay mo, maintindihan mo ang banal na kasulatan. Kasi instruction ng Diyos yan eh. Pag malabo sa iyo, may magtuturo sa iyo. Sino gagabay sa iyo? Natural. Yung man of God. Sinabi na yung Jeremiah 3:15. I will give you pastors according to my heart. And He will nourish you with knowledge and understanding. May pastor ka. Kahit na hari ka, may pastor ka. Kahit yung mga hari sa kasulatan, may mga pastor, may mga propeta. May mga advisor ka pagdating sa spiritual. Kaya nga, napapaigi ang pamahalaan pag nandun ang gabay ng Diyos. Sinabi po yan. Mahirap mamahala na walang Diyos sa isang bansa. Ibig sabihin, kailangan mo, pagka matalino ka sa mundong ito, binigyan ka ng pagkakataon na magiging leader sa bansa. Leader, hindi na presidente, kahit na senador lang, o congressman, o kaya sa local government, barangay. Okay? Binigyan ka ng pagkakataon ng Diyos, mapalas ka. Pero kailangan mo ang Diyos. Kailangan mo ang gabay ng ating Panginoon. Paano ka gagabayan ng Lord kung wala kang Word of God? May Word of God ka, wala ka namang Holy Spirit. Ang Word of God, kailangan may Espiritu po yan para makakilos. Makakilos ang Diyos sa iyo. Okay? Kaya, kukumplituhin tayo ng Diyos. Number 1, steps in receiving the Holy Spirit. We must believe. Ano yung paniniwalaan natin? John 7:37-39. Huling araw na to. Ano yun? The great day of the feast. May kapistahan. Si Jesus Christ, tumayo at sumigaw. Anong sinabi niya? If anyone thirsts, let him come to me and drink. 38. He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. 39. But this he spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive. Maraming naniniwala nung siya nangangaral. Naniniwala sila, natatanggapin nila yung Espiritu na tinutukoy niya. Kaya lang, for the Holy Spirit was not yet given. Wala pa, kasi hindi pa siya namatay at nag-resurrect. May bibigay niya yung pangako ng Diyos niya pag siya po ay nag-glorify. Okay?
The Spirit was not yet given because Jesus was not yet glorified. Yung mga tao na lumapit sa Kanya, pinagaling niya, nanalig sa Kanya, hinihintay nila yung Espiritu, yung Holy Spirit. Kaya lang, hindi pa niya may buhos-buhos kasi buhay pa siya. Amen? Habang buhay siya, hindi niya may bibigay yun. Naibibigay niya yun, may bubuhos niya yun pag siya po ay nag-glorify. Namatay, on the third day, he resurrected. 40 days pa, tapos umalis na po siya. Ang pangako niya, I will never leave you for comfortless. Hindi ko kayo pababayaan. Hindi ko kayo iwanan na kayo ay malungkot. Bibigyan ko kayo ng taga-alin. Ibig sabihin may Holy Spirit. Okay? Ibig sabihin may banal na Espiritu. Ano? We must believe. Kailangan maniwala tayo. Na ano? Na nagbibigay niya yun. Kasi pangako niya, kasi sinabi niya. Amen? Kaya tayong mga mananampalataya, kung wala ka pang Holy Spirit, nasahin mo. Mag-pray ka, mag-fast ka, sumunod ka, mag-Saturday ka, magbasa ka ng Bible, mag-pray ka. Mahirap mag-pray. Kala niyo madali lang mag-pray. Pero, kasi maraming balakid. Pag nanalangin ka, hindi ka sanay. Pag nagbasa ka, hindi ka sanay. Antukin ka. Tatamarin ka. Bakit? Nagawa para ng kaway. Tinungo ng kaway. Siyempre, kaway, spirito yung demonyo. Pangalawa, yung sarili mo. Laman kasi. Laman. Ang laman at ang espiritu ay may struggle. There is an enmity between flesh and spirit. Ibig sabihin, pagka ikaw ay lumalakad sa Diyos, meron laging kontra yung laman mo, yung gusto mo, yung will mo. At saka yung will ng Diyos, magkakontra. Ito ang gusto ng Diyos, ito ang gusto mo. Ito, magsakripisyo ka. O ito ang gusto ng Diyos kasi, pababain mo muna yung laman mo. Pag sinabing patasin ng espiritu mo, dito ka susunod, hindi yung sarili mo. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Okay? Masaya ba kayo? Nakuha niyo ba? Sino nakakuha? Salamat naman sa ating Panginoon. Number 2. Bakit break up? Ano to eh? Nilagyan ko ng break up, believe, repent. Bakit break up? Malaman po natin mamaya. Kasi sinabi ko kanina, parang steps in receiving the Holy Spirit. Pero bakit break up? Malalaman natin mamaya. Okay? R, represent for repentance. Alam na po natin yan. Pedro sa mga Hudyo. Nag-repent sila. Kahit anak sila ng Diyos. Tayo, mga hintil. Amen, mga viewers? Repentance, yung genuine repentance, yung tinatalikuran na po yung kasalanan. Kaya sabi doon sa Acts 2:38, habang nangangaral si Apostol Pedro, anong gagawin namin? Nasaktan sila eh. Ano daw gagawin nila? Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins. Ang baptism po ay para sa lahat. Para sa kapatawaran, para sa pagkipagrelasyon sa Diyos. Repentance, lahat ng tao nagre-repent. Tama? Pag may nagawa yan, nagre-repent pa yan. Pero yung repentance sa Acts 2:38, kasama po dyan yung baptism. Kaya pag nag-repent ka nang hindi na-baptize in Jesus' name, nananatili pa rin yung kasalanan. Pangalawa, yung baptism, receiving the Holy Spirit, ito yung tinatalakay natin. Dalawang baptism po dyan. Baptism of water and baptism of the Holy Spirit. Kaya kailangan tanggapin mo pareho yan pag mananampalataya ka. Pag hindi ka pa nakakatanggap, itisan mo. Para makasunod ka. Para magaan. Magaan. Kasi pag hindi ka nabaptize ng Holy Spirit, tiyakin ko sa inyo, susundin nyo lang yung iba rito. Yung iba, susundin mo, pero di buo. Yung gusto mo lang, nasundan. Wala nang pinapatamaan, lahat po tayo kasama ko. Amen? Hindi pa ba kayo? Walang perfecto. Walang banal. Ang Diyos lang banal. Pero tayo ay magpakabanal. Ibig sabihin, may process. Habang sumusunod ka, nagiging banal ka. Naging perfecto ka habang sumusunod ka.
Habang ang Holy Spirit na sa'yo, nagiging banal ka. Amen? Pag wala kang Holy Spirit, ay, mahirap. Hindi mo kaya yan. Pwede mo siyang katabi, hindi mo kaya yan pag wala kang Holy Spirit. Madali magpabaptize in Jesus' name. Sa tubig. Pero sa Holy Spirit, ay Diyos ang nagbabaptize. Alam ng Diyos kung bibigay niya sa iyo, hindi. Alam ng Diyos kung may reserva ka. Alam ng Diyos kung may pinagagawa ka, hindi ka lugod-lugod sa kanya. Alam ng Diyos kung sumusunod ka, hindi. Amen? Kaya, ang Diyos yun, hindi mo maluko eh. You cannot mock God. Kaya nga, blessed ka pagka may Holy Spirit ka. Pero mo kasama mo ang Diyos kahit ka pumunta. Kahit na bumabagyo, kasama mo ang Diyos eh. Kahit na tindi na problema mo, kasama mo ang Diyos eh. Kahit may sakit ka, kasama mo ang Diyos eh. Sinabi niya eh, hindi kita iiwanan eh. Oh. Hanggang sa dulo ng mundo ito, ibig sabihin, hanggang nandyan ang mundo, o hanggang buhay ka, hindi ka iwanan. Kahit na wala ka na sa mundo ito, hindi ka rin iwanan. Pangako niya yan eh. Natutulog ka lang kasi, gigisingin ka niya eh. Oh, di ba? Repentance. Number 3, eliminate sin. Kailangan pagkatayo pa yung mananampalataya. Kung hindi mo kaya yan, suko mo kay Lord. Pag sinabing eliminate, unti-unti. Wari, manginginom ka. Unti-unti. Hindi mo kaya eh. Lalo na ngayon, tag-ginaw. Mananampalataya ka na. Basta tayo, pag nasa Lord, ay, concern ng Lord. Pero pagka hindi ka maniwala dito, ay bahala ka sa buhay mo. Hindi ka maniniwala na may Diyos eh. Hindi ka maniniwala sa salita ng Diyos eh. Hindi ka maniniwala sa Acts 2:30. Hindi ka maniniwala sa Holy Spirit. Ano ka? Kanina sa sarili mo. Amen? Eh pag natubig ka, sino tatawagin mo? Doktor mo. Pag wala na magawa yung doktor mo, sino tatawagin mo? Sarili mo. O Diyos mo sarili mo. Hindi mo pala. Ang galing mo naman. Huwag kayo masaktan mga viewers. Naungusap ang Diyos sa inyo. Panahon na. Gising ka na. Eh, pandemic na nga eh. Hindi ka pa tumawag sa Diyos. Tumawag ka na, may pag-asa ka pa. Pananaw mo noon, ay magpakababa ka. Tinapos na nga ng Lord yung mga ganito para bumaba tayong lahat eh. Daming Kristiyano, pataas pa rin. Hindi mo matanggap ang Holy Spirit pag mataas ka. Ay, pride yun. So, magtanggapin ang Holy Spirit, pagpakababa ka, Lord, inamin ko. Meron akong pakunti-kunting ginagawa. Patawad po. Dapat ganun eh. May ginagawa. Diyan pa ba kayo? Ikaw ba, bisa may ginagawa? Oo naman. Pero pabubuting gawa. Amen? Kasi ang Diyos ko ay mabuti. There is only one good, that is God. Pag ang Holy Spirit nasa iyo, natural. Bakit ka magkakasala? Makukwins. Mapipighati yung banal na Espiritu. Ay, magiging malungkot ka, magiging dry ka ulit. Pag itinas mo yung kamay mo, pag naglihas ka, mamamatay. Siyempre, hindi pa yung Holy Spirit eh. Hindi ka sumusunod eh. Sabi ng Lord eh, ang ililihas mo, mabubuhay, gagaling. Hirap ano? Ang hirap, no? Ang hirap pag wala kang Holy Spirit. Pero pag may Holy Spirit ka, ang gaan, mga viewers, ang gaan. Iwan ko ba yung kinakausap ko ngayon Kasama kayo, kasama kayo. Kasama rin ako. Kasama tayo lahat dito. Lahat tayo galing sa labok. Wala tayong pagmamalang sa Diyos. Wala. Kung dumating yung Delta variant, handa ka ba? Ngayon, COVID-19 lang. Medyo pa. Ako sa Iwan ko, gano'ng katotoo yung sa India, kung daming namamatay. Sa Indonesia, dami. Di ba? Gising ka na. Sabi mo sa sarili mo, gising ka na. Hoy! Hello! Mingi ka na ng sa loob. Sabi mo yung aparyan natin, sa pamilya mo. Dapat gano'n. Pagpuspos ka ng Holy Spirit, ano pang kahit anong virus pa yan. Bakit? Meron bang laban ng virus na yan sa Diyos? Kahirapan, meron bang laban yan? Sinabi ng Book of Romans, kahirapan? Kahubaran?
Bike coveran, wala ka ng pambili. Ubus na eh. Puro tiyaw na eh. Kulang pa nga yung tiyaw eh. May pambili ka pa sa ano mo. Amen? Oh. Kaya mo sabi niya, nakedness eh. Kahubaran ba? Kahirapan ba? Virus ba ang makakapag-iwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Kahit nga kamatayan eh. Oh. Eh pag nanalikat, may banal na espiritu ka. Ako, mga kapatid, tawanan mo lang yung mga banda. Sinabi niya, nabukopsap siya. I will lift you up, sabi na mo. Ipapakita ko sa inyo at tutungtungan mo yung mga problema. Na ikaw ay nakalitaw. Ibig sabihin na, nakaano ka, kahit yung pananampalataya mo kayo, nakalitaw eh. O, bagyo na nga, nagsuswimming ka na. Diba? Nagsuswimming ka na. Ano kayo mangyayari sa baha? Hanggang tuhod, sana. Yung iba, sana medyo umupa na. Yung iba naman gusto kasi para walang pasok. Para walang simba. Alam, kilala tayo ng Diyos. Makatwira natin, kilala tayo. Ang talino mo talaga. Ang talino talaga. Ang tao, talino. Kaya bumagsak ang demonyo. Bakit? Lumipad ba naman yung kanyang utak? Nagpas sa langit. Yung kanyang pananaw. Mauntok ka talaga. Ang dami na lumipad eh. Karoon ng hallucination. Amen? Ang Lord, gusto niya, ka na? Kung ano lang, binigay siya ng nature of faith, kung ano ka lang. And then next in 2 Corinthians 5:17. Walain mo na yan, ha? If anyone be in Christ, if any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Behold, all things are become new. Mananampalataya ka na, born again ka na. Sabi ng Lord, all things, old nature mo, yung ginagawa mo dati na hindi ka lugod-lugod sa Diyos, suko ko na. Para matanggap mo yung banal na espiritu. Hindi. Pag may nagsusukan, pag may nagmamadyong, ang sarap, nagre-relax din eh. Mamaya kaya, manalo. Ito pang ano namin, yung ayuda. Baka tutubo pa to. Punta sa sabungan. Mananampalataya ka na. Ano sinabi ng Book of Psalms chapter 1? Mapalad ang tao na hindi nakaupo sa kinaupuan ng mga makasalanan. O tumatayo man sa tinatayuan ng mga makasalanan. Yung ibang mananampalataya nalulunod po eh. Ito na rin lang si Bagyo eh. Ibabaya na tukso. O bumili siya ng 1 kilong bigas. Iniintay yung bata. Pagdating niya, ay, tinungal. Pag-uwi, nga. Ilimit yun na. Ay, pandemya na. Ako, mga kapatid. Alam nyo, hindi sa pagka mahirapan ka, pagka pananampalataya mo sa panahon ngayon, hindi nakano sa ano ng salita ng Diyos, ay mahirapan. Saka wala kang Holy Spirit, mahirapan ka. Okay, letter A. Break. A stands for ask God. Wala kang Holy Spirit, tingin mo sa kanya. Diba? Ano sabi niya? Okay, basahin natin. If you, then being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Ikaw nga, natatay sa mundong ito, sa lupang ito, kaya anak ka. Matigas ang ulo, pero pag nagbe-birthday, pinaghahanda mo yung Goldilocks at saka ginataan. Kung walang Goldilocks, ubos na. Red ribbon. Pinaghahandaan mo. Masama ugali mo, unbeliever ka. Hindi ka naniniwala sa salita ng Diyos. Antindi mo talaga. Diba? Ibibigyan mo nga yung anak mo eh. Nak, magkatapos ka lang, bibigyan kita ng kotse. Grabe. Diba? Antindi mo ang ugali mo nun ha. Hindi ka naniniwala sa Diyos eh.
Pero dito, ang pindi. Kung kayo, masasamang ama, ibig sabihin kayo dito sa lupa, binibigyan nyo ng magbubuting mga regalo ng inyong anak. Eh, lalong-lalo na yung ama natin na sa langit. Ano raw yung bibigyan niya? Ay, grabe. Holy Spirit. Ay, sabi ng Bible, until now you don't ask anything in my name. What you're asking for, God? Oh, car, house, girlfriend, wife. Ano yung hinihinas mo sa Lord? Oh, kompleto ka naman na eh. Bakit malungkot ka pa? Because kulang ka. Ano yun? Yes, you have lucky. One thing that you have lucky. Pero kang kulang. Ano yun? Nabaptize ka na. Nanali ka na. Ay, Kristo ka na eh. Wala kang Holy Spirit. Kaya dry. Pati yung pag-worship mo, dry. Pati pagkikinig mo ng salita ng Diyos, dry. Hindi ka makabasa, hindi ka makapagsaulo ng salita ng Diyos. Pero pag may Holy Spirit ka, oh, kahit mamigit tinatamad ka, no, tulungan mo ako. Yung mo, mamaya, may strength ka na. Amen? Yan pa ba kayo? Ay, oo, po yun. Kasi may inspired ka eh. May inspired ka. Ano ako, Lord? Kanina kasi madaling araw ko yun Lord, tulungan mo ako. Tuloy-tuloy eh. Tuloy-tuloy eh. Yung pin ko, yung ano ko, tuloy-tuloy. Paano naging break up ko? Ayun. Ang ganda ng mensahe. Amen? O, malapit na tayo. O. Okay, madalala mga viewers. Mahal tayo ng ating Panginoon. Mahal po kayo. Mahal kayo ng ating Panginoon. Bakit minsan nasasaktan po tayo dahil kinakausap po tayo ng Diyos. Kapalat ka pag kinakausapan ng Diyos sa panahon ngayon. Okay? Ask God. Oh, yeah. Lord, hirap na hirap ako. Lord, hindi ko maisuko to. Itong pananaw ko na to, Lord, tulungan mo ako. Alam nyo, kilala nyo si Joseph? Si Joseph yung ka-dreamer. Bakit galit na galit sa kanya yung kanyang mga kapatid? Diba? Eh kasi, nung 17 years old po siya sa Genesis chapter 37, nagpapastol siya ng kambing at tupa. Eh, 12 sila magkakapatid, yung 11 na kapatid niyang lalaki. Ganun din. The problem is, he brought bad reports to his papa, kay Jacob. Ibig sabihin, yung mga bad reports, yung hindi magagandang ginagawa, yung mga kapatid niya, ay nainis sila. Nainis sila. Pangalawang inis, favorite ni Jacob siya eh, kasi anak siya ng katandaan. Oh, menopausal baby si Joseph. Eh, pangatlong na inis, ano pa? Eh, pinakita pa ni Jacob yung kanyang pagmamahal. Binigyan niya ng special na kanyang ng robe, yung mahaba. At talagang special. Eh, inis na sila. Isang araw, na nagdidip ako, ay, lalo sila na inis. Bakit? Pero mo naman, sabi niya, yung aking trigo, forward yung kanyang yung kanyang pagtubo. Pero sa inyo, napalibutan ako, tapos yung inyo, yung kukulat. Ay, grabe, kahit ikaw ba magmuno sa amin? Ikaw ba maghari sa amin? Maraming nainis eh. Alam nyo, minsan pagka ginagabayan ka ng Diyos, ang daming nainis sa'yo. Parang hindi ka maniwala. Eh, sinabi ng Lord yun eh. Sige ka talaga kasi nag-iilaw ka eh. Eh, tingnan mo si Joseph. Dinumot. Sabi niya, nalaginip ulit. Pumunta naman sa tatay. Hindi tatay. Sabi niya, yung araw, yung buwan, at saka yung 11 bituin. 11 eh. May number. Sabi ng tatay, si Jacob, galit na galit eh. Dapat iba naman ako. Siya yung araw. Yung asawa, yung moon. Yung 11 stars, yung 11 na magkakapatid. Yung ko sila lahat eh. Ay, pinagpalit sila ng gamit. Amen? Isang araw. Sabi ni Jacob, punta mo yung mga kapatid mo kung anong ginagawa. Pag hindi umuwi. Nandun sila sa sisil. Sisil, yung yung tulugan. Eh, pumunta, nagkaalala ron. Talagang
Talagang ginawa niya, mayroong isang tao, ano bakit pag-alala ka rito? Ano ba hinanap mo? Yung mga kapatid ko. Narinig ko, pumunta sila sa Dutan. O yung lugar yun, Dutan. Abati pumunta, nandun sila. Abayan nung dumating, patayin na natin ito. Ito na yung mapalan ni Pilipin. Kasi galit na sila eh. Amen? Si Simeon, si Ruben yun ang pangalan. Huwag natin patayin. Lagay lang natin sa balon. Galing. Kasi talagang niligtas niya, panganay siya eh. Para pag alis nila, aunin niya, babalik sa tatay niya. Ang nangyari po, dumating yung mga Ismailites. May mga kargada. Mga bumibili ng adipin, papuntang Egypt. Mga trader sila. Ay, binta na lang natin. Magkakapira pa tayo. Ay, oo nga. Hindi, patay na natin, sabi ni Judah, yung pang-apat na kapatid. Huwag nating mansahan yung ating yung ating mga gawin natin batas na. Ibinta na natin, magkakapira tayo. Pagkano bininta? 20 pieces of silver. Kaya, panahon may bintahan na. May traidoran na. Ang ganun panahon ni Jesus Christ, magkano bininta? 30 pieces. Ganun na mga bintahan na eh. Andiyan pa ba kayo? Pag wala kang Holy Spirit, magbibinta ka talaga eh. Kahit hindi iyo. Totoo, lalo nga ng pandemic. Wala kang pinapatamahan. Kasama ako ro. Diyan pa ba kayo? Ang magkagandaan pag nasa Lord ka, nagbibinta kayo sa iyo. Pag wala ka sa Lord, kahit tayo po, ibinta mo, matakarao. Siyempre, ganun yun eh. Ganun mo kahit kamahal yung mga loved ones mo. Pero lalo kung mamamahal niya pag may Holy Spirit ka. Di ka. Kasi righteousness eh. Lord, bahala ka na. Bahala ka na, Panginoon. Hanggang dito lang po ako. Pakainin mo kami. Magtaka ka pa eh. Nakakatok sa iyo. Kumain na pa kayo? Siyempre, sabi mo, hindi. Pari, nahiya ka. Ay, upo. Ay, may dala-dala. Ay, kumain na pala kayo. Pag sinubukan ka lang, sabi mo yung totoo. Ang daming matutuwa sa iyo. Bakit? Si Lord pa. Pag naghipo ng puso niyan eh. Sinabi niyan. Pag tinawagan mo siya, bibigyan ka niya. And I will give you and show you mighty things that thou knowest not. Jeremiah 33, verse 3. Pag tinawagan mo, Panginoon, ay Diyos yun eh. May Holy Spirit ka eh. Pag tumatagos talaga yung mo. Hindi pa ba kayo? Sabi ko, kahapon, nag-ano ba sila? Nag-practice? Nag-practice pa ko. Hallelujah, praise the Lord. Siyempre, pasado. Kaya pinabukasan. Darating pa kaya sila? Siyempre, nagtuod tayo yun eh. Darating pa. Kasi sinabi ko na hanggang di ko kayo mag-swimming, darating kayo. Naglalakad pa naman kayo. Di pa naman kayo nagsuswimming. May extreme tayo pagka ganun. Alam mo lang mga, walang dumarating eh. Tapos nagsuswimming na kayo. Punta ka din sa check. Di ba? Andiyan ka ba kayo? Alam mo pa kasama bang? May matalino ka. Hindi ka bara-bara-bay. Alam niyo yung bara-bara-bay? Ilocano? Palpalaran. Ano, pag nasi na doon? Sakay, Grabe yan, Diyos natin, no? Binigyan nila tayo ng katalinuhan. Kakausapin ko kaya siya. Tapos mag-ite ka, our Father or magsalita ka na ng Panginoon. Diba yun na gano'n? Ang tawag doon, extreme. Balansihin mo pag nasa Lord ka. Binigyan ka na ng pag may bisita ka, Lord ka, kausapin ko pa kaya. Ang tinti mo, ang banal mo naman. Hindi pa ba kayo? Pag hindi ka nag-ingat sa Christian life mo, mauntog tayo. May na lang, Diyos napakabuti. Amen? Binigyan tayo ng balansing buhay. Yan ang pinagpapasalamat ko sa Diyos. Marami rin magagaling nakakatuwa. Natutuwa ang Lord sa atin eh. Pagka wala ka nang magawa, kahit na yung paralim, Lord, bahala ka na.
Nandito na kami, binaha kami, nandito kami sa gitna ng lukaw eh. O yun, pare, biglang umapaw. Eh, nandito na kayo eh. Yung gagawang yung malalalim. Kahit ko sinasabi, nangyari sa amin. Sa lahar, wala nang dumarating. Lahat ng mga truck nandito sa gilid. Kami lang ang lumusong. Yung Corona ko, hanggang bubong, nakita namin para amphibian plane eh. Nandito kami sa ilalim ng kanan. Ang liwanag. Pagdating namin doon, nagtaka yung mata, saan galing ito? Saan galing planeta to? Hindi nila naman magagawa. Punta kami sa Puninaw. Hindi namin alam yun. Na ganun kalalim yun. Kasi sabi ko sa inyo, kaya eh. Pag wala ka na magawa, ang Diyos na gagawa. Bagay, may mission ka pa eh. May Holy Spirit ka ba naman eh? Kasama mo na ba na ng Diyos eh? Ang utak namin, makarating kami from Manila to Bulinaw, every week yun. Iniiwan namin yung mga anak namin. At sarap kaya sa ministry. Amen? Enjoy mo talaga eh. Ang dami kang patuto sa buhay. Wala nang bituin, nagkaroon pa ng bituin para makalpas lang kami sa bagyo. Extraordinary yung mga namin kayo eh. Eh bakit hindi ka maglilingkod sa Diyos na yan? Bakit hindi mo pangaral sa Diyos na yan? Isa nang nagpagaling, siya pa nagpala sa iyo. Bigay pa ng kagalakan, nagbigay pa ng kapayapaan, may pang-asa ka pa. Yung pag-ibig mo, umusbong pa. Umusbong pa. Amen? Matupay, maibig mo yan. Yung hindi ka ibig-ibig. Di ba? O, mahal mo sa buhay, maibig mo yan. Maintindihan mo yan. Pero mo, yan ay bibigay sa iyo ng Diyos. Grabe. Husband. Okay. Okay? Key. That is the key. Ibig sabihin, ito yung susi. Ano yung susi? Matthew 16:18. Ano yung susi na binigay kay Pedro? Yun yung gospel. Ano yun? Para makatanggap ka ng Holy Spirit, kasama yan. And the keys of the kingdom of heaven, I will give to you, Peter. Hindi literal na susi yun. Susi ng kaligtasan yun. Susi mensahe. Kaya sa Acts 2:38, anong gagawin namin, Pedro? O magsisi kayo. Magpabautismo kayo sa pangalan ni Jesus. Sa pagpapatawan ng inyong mga kasalanan, hindi sinabi na magparami kayo ng mapabautismuhan. Hindi, pagpapatawad. At tanggapin nyo ang kaloob. Kaloob. Ang banal na Espiritu Santo ay gift. Kaloob. Mananampalataya. Pag may gift kayo, buksan nyo. Pare, December, may nagregalo sa'yo. Ang laki ng box, hindi mo binuksan. Ang ganda ng regalo na niyo sa atin. Yun mo banal na Espiritu, yung Espiritu niya, bibigay niya sa'yo. Kaya nga pwede kang pagka umulan, pwede kang umamit eh. Diba? Umuulan na naman. Diba? Sinabi niya kanina, dadaloy yung mga ilog ng tubig ng buhay. Ay, ang hindi. Ibig sabihin, ay kahit na walang-wala ka ng panggastos, buhay na buhay ka. Kahit na tama na yung dumarating sa'yo, sagana ka sa kapayapaan. Hindi mo sagana ka sa pag-asa. Ay sagana ka, higit sa lahat yung pag-ibig. Pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kapwa, pag-ibig mo sa pamilya mo, sa asawa mo, pag-ibig mo sa trabaho mo. Grabe. Balanse. Yung iba, yung trabaho nito, talagang, hindi, balanse mo. Kailangan may pag-ibig ka sa sarili mo. Templo na Diyos mo eh. Amen? Kailangan, yung balanse, tamang pagtulog, tamang pagkain, kahit na din na, yung pagkain, yung basta masusustansya, hindi naman kailangan na magtukulit ka na magtukulit para masustansya. Magkaroon ka ng problema niya. Okay? Yun ang key. Kaya pagka meron ka Holy Spirit, even the gates of the Hades, yan at pwede lang. Kahit na demonyo yan, hindi makakapanig sa iyo. Kahit na kahirapan darating, hindi makakapanig yan. Kahit masakit yan, hindi makakapanig yan. Kahit na kahirapan, di makakapalag. Again, may kasama mo Diyos.
Nakikipagbugno ka, the battle is not yours. Hindi yung will mo, kundi yung will ng Lord na sa'yo. Parapakan natin ito. Now, you stands for understanding, Luke 2:47. And all who heard him were astonished at his understanding. Ano si Jesus Christ? Bata pa yan, 12 years old. May kapistahan sa Jerusalem. Naiwan po siya. 3 days, nakikipag-usap sa mga religious leaders. Namanga sila sa kanyang katalinuhan. Amen? Sa panahon natin ngayon, kahit na hindi na sila mamanga sa'yo, hindi ka na magsalita. Dati kasama ko sa sabungan yun eh. Nagbago siya. Dati, laging expression niya, letter P. Yun na yung katuwaan niya, yung kanyang salita, expression niya na magmura. Pero binago siya ng Lord. Diba? Hindi ka na mag-ano. Bakit? Yung understanding, yung talino, binigay sa'yo ng Lord. Ano? All who heard him were astonished. Sila ay namanga sa kanyang katalinuhan, sa kanyang sagot. Alam niyo po, pag nasa Lord kayo, hindi kayo mauusap ng magagandang bagay. Lalo sa advice, lalo na sa pag may lumapit sa inyo. Oh, kahit na lula, kahit na may pamilya, pag nakita ka niya na may potential ka, may potential. Kasama mo ang Diyos eh. Nag-glorify ang Diyos sa buhay mo. May problema ako eh. Tingnan niyo. Kayo yung unang nasa utak niya. Sino kaya, ano ko yung matinding problema ko? O, sino? Diba? Yung mga anak ng Diyos, kaya ni Daniel. Diba? Hindi na problema nung hindi ko kabisan nung. Pero si Daniel, 15 years old pa lang. Dinala sila sa Babylonia, nakapture sila. 15 years old. Naghari, 4 na hari. Sa kanyang kapanahonan, naging gobernador. Gobernador na, nilikay pa sa Lions din. Grabe. Pinagdahanan ni Daniel. Kaya kung dumadaan man kayo sa kahirapan lang yan. Dumadaan kayo sa sakit lang yan. Dati mga yun. O ngayon, magdadaan ka na. Papakain kayo sa yun ngayon, panahon natin ngayon. Ay, bahala na kayo. Di ba? Pero iba ng panunalatan yan. Hindi sila sumuko. Hindi nila isinuko yung kanilang yung righteousness ng Diyos sa kanila. Ipinaglaban nila. Kahit na napalibutan sila ng mga iba-ibang Diyos. Di ba? Nung gumawa ng estatwa si Nebuchadnezzar, lahat ay lumuhod. Hindi sila lumuhod. Si Shadrach sa Abednego. Grabe. Pag darating ang panahon na lahat luhod. Wala one world government, one world religion. Cashless society. Ano gagawin mo? Matibay. Ngayon pala, magpakapuspos ka na ng Holy Spirit. Kasi hindi mo kaya yan pag walang Holy Spirit. Paano kung dumating na yung sabi ng Lord na tatakan? Hindi ka pwedeng mag-transaction, hindi ka pwedeng bumili. Hindi ka pwedeng bumili, magbenta o magbili. Wala ka transaction. Hindi ka makabili ng gatas ng anak mo. Pag wala kang tatak, kung may Holy Spirit ka naman, kaya mo, tulungan mo. Bakit? Hindi mo pagpalit yun eh. Amen? Understanding. P stands for praise. Yan. Lagi natin pupurihin ng Diyos. Tingnan niyo. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt. Open your mouth wide and I will fill it. Pag nagpuri kayo sa Diyos, hindi tikom. Amen? Pag umawit kayo, gusto niyo magiging singer, ganito raw. Yung umawit sa Lord, tinitipid eh. Pero pag nagsalita, alam mo pare, pero pag nagpuri sa Lord, tikom eh. Open your mouth wide, bakit? I will fill. At ibig sabihin, lalagyan ka ng pagpuri, lalagyan ka ng Holy Spirit, pupunuin ka at pupuspusin ka ng Holy Spirit. Kaya pagka nag-hallelujah ka na rito, wag mo ikaya. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I want to feel your presence. Oh God. Ganun. Kasi nalam na yung desire mo eh. Talagang gusto mo. Nakikita na kayo ng may desire. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pag may gusto ka sa Lord, talagang
Di ba? May design ka, gusto mo eh. Pagkita mo kay Lord. Hindi pa kayo? Oh, dati ganun din naman ako eh, pero natanggap ko. Ay, grabe. Pati pag-preach ko, hindi na ako na mag-preach ka, sabi nila. Kasi ang training po namin sa bus. Eh, siyempre nangangatok ako eh. Right. Preach ako. Magandang hapon po. Sabi po ay nag-aaral ako eh. Eh, napospos ako ng Holy Spirit. Ay, nakatindig lang. Mga kapatid, eh, siyempre, tapang mo, sinabi naman dun eh, boldness to preach. Pati katalinoan, bibigyan ka eh. Bakit? Hindi mo siya kinahihiya eh. Kasi tabi ng patuto sa buhay eh. Amen? And everybody say praise the Lord. Yes? Ang dami. Hindi ka maubusan ng patuto. Bakit ka naubusan? Napapanis, hindi nag-glorify ang Lord. Hindi nila nalalaman kung ano nangyayari sa buhay mo. Dapat pagka magagandang bagay, patuto mo. Pag pangit na bagay, patuto mo rin basta nakakalugod. Curse, turn into blessing. Diba? Para sila Joseph, faithful in captivity. Sila din eh. Kahit na sila ay nasa loob ng prisuhan, tapat pa rin sila. Tayong mga mananampalataya, kahit na pinagdadaanan tayo, tapat ka pa rin. Tapat ka pa rin. Saan ka tapat? Sa buong areas ng buhay mo. Paano ka maging tapat? Tapat ka sa Diyos. Yung sapat ng Lord. Yung para kay Lord. Kahit na mahirap ang buhay, pakita mo kay Lord, nakatapatan mo. Hindi ka pipiguin ng Diyos. Papakita ng Lord, naghirap na. Wala na pagkain, ikaw kapakakainin ka pa ng Diyos. Bakit? Tapat ka sa Kanya. Itapat din ng Diyos sa iyo. Everybody say amen. Tatapat nila kahit pero mo naging gobernador si Joseph. Pakulungan nyo, pakulong. Pero mo si Daniel, halos pangalawang ari. Gobernador din. Amen? Ngayong eleksyon, sino gusto maging gobernador? Dami gusto maging gobernador ngayon. Gusto maging presidente, di ba? Wari. Isa. Pwede kang kalburito sa Pangasinan. Pwede kang bukal. Alam niyo bukal? Pag-member niyo. Hindi na ako magbubukal kasi makakalbuhin ako din. Kasi dito ako tinawag ng Lord eh. Diyan pa ba kayo? Ang sarap kaya. Sarap kayo maglingkod sa Lord. Yes, pwede ka sa gobyerno pero may para ng Diyos. Dito na lang tayo. Pangaral na lang natin yung gospel. Kasi baka mamaya matitipukos ako. Hindi pa ba kayo? Kayo kung alupin kayo, okay lang. Kasi siyempre, hindi pa kayo kano. Kung yun ang linya nyo, pag-pray ko kayo. What to do? Ano dapat natin gawin? We must obey. Yung break up na tinutukoy dyan, ibig sabihin, iwanan mo na yung old nature mo. May separation between church and yung separation, itong word na to, the word ecclesia or church is separation. Ibig sabihin, yung ginagawa ng bundok ito, hiwalayan mo, iwasan mo ang kasalanan, iwasan mo ang gawa ng laman, iwasan mo ang pleasures of this world. Magtuon ka ng pansin the will of the Father. Yung mga gandang bagay, yung Holy Spirit, ibibigay niya sa iyo. Sinabi ka rin eh. If you did even how to give good gifts to your children, how much more your Heavenly Father? Bibigyan niya. Sabi mo siya katabi. Bibigyan niya yan. Pare, wala pa talaga kulitin mo, Lord. Magpasting ka. Umiyak ka. Pero mo, yan ang shield natin pag rapture. Pag wala ka, may iwan ka. Yes! Sinabi ng Lord yan. Ang Holy Spirit ay sealed. Hindi ka limipat na inatifling mo ba na kung wala ka nun. Kasi ang Holy Spirit ang tatak natin. Kaya kung gusto mo na sumama sa rapture, magpakapuspos ka na. And everybody shout, praise the Lord.
Huwag mong ikaya yan. Hingin mo sa Diyos yan. Pangako ng Diyos yan. I will pour out my spirit upon all flesh. All flesh. Wala siyang pipiliin. Did you know that there is a global revival? The latter day rain? Alam nyo, ang first day rain, nung day of Pentecost. Day of Pentecost. The latter day rain is on our generation. Bago darating ang Lord, the global Christians receive the baptism of the Holy Spirit. Ang mga evangelist na matitindi, nagpapabaptisin sila. There is a global revival. He pour out His Spirit upon all flesh. Ito yung panahon natin. Kaya talo ka pag hindi mo natanggap ang Holy Spirit. Sabihin nyo sa inyong mga anak, kahit bata pa lang yan. Ay, mga kapatid. We must obey. Acts chapter 5 verse 32. I am the Lord your God. Okay, sa Book of Psalms. Who brought you out of the land of Egypt, open your mouth, tapos na. O yung susunod. Psalms 22 verse 30. A posterity shall serve him. O ito yung lahing susunod. Sa kanya, it will be recounted of the Lord to the next generation. Ipasa mo yung pananampalataya mo sa susunod na lahi. Yung posterity po dyan, lahi. Pag ikaw ay mananampalataya, ang pamilya mo ay mananampalataya. Kung hindi pa darating sa Lord, ipasa mo yan. Turuan mo yung inyong mga anak. Sinabi ng Proverbs. Gusto mo magtagumpay ka? Train up a child the way he should go. And when he is old, he shall not depart from it. Alam niyo, pag naturuan niyo ang mga anak niyo sa tama, papagpalain ang mga anak niyo at papagpalain din yung magulang. Amen? Kaya yung mga anak nyo, turuan nyo sila. Magdebosyon kayo. Anak, bago tayo matulog, ito ang utos ng Diyos. Nagdedebosyon ba kayo? Yan ang ginagawa ko sa mga anak ko noon. Nagdedebosyon po kami. Dinalik ko ngayon. Bakit? Kanya-kanyang pamilya na, busy na. O, ginawa ko once a week. Meron kami prayer sa pamilya sa kahit saan lugar sila. Ano yung prayer natin? Online. Once a week. 3 o'clock, kahit na busy sila kung sino makaka-attend sa amin. Once a week. Kailangan namin yun eh. Bakit? Una, worker kami ng Lord. Pangalawa, pamilya kami tinawag ng Lord. Oh. Ay, pagkakanya ng pamilya nyo, pindi nyo. Oh. Eh, pagka naghawakan kayo ng kamay, nag-pray. Kasi may schedule sila na prayer. O kung sa habit natin, yung prayer habit, ginawa ko yun. Oh, sinasabi ko to para tumibay kayo. Bakit? Damang-dama ko eh. Damang-dama ko na ang lungkot. Busy. Ang daming ginagawa. Kahit na prayer na. Ang dami. Oh, ngayon ako sige. Kahit na nasa abroad ka, itong oras natin. Ang sarap ng ganun. Amen? Kita nyo, maging mainit kayo sa Lord. Tanda, matibusyon yung mga anak nyo. Hindi ganun pumapasok yan eh. O, anong pinagkakabalan niya? O, yung paligid namin, puro ano eh. O, kita nyo, kahit na blended learning sila, pagdating na sa school, advance sila. Bakit? Hindi sila nakikisabay sa mundo ito. Sinabi ng Lord yan. Sa Book of Romans chapter 12. Be not be conformed on this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Nasa Lord ka na, yung mind mo, sa Lord. Hindi sa mundong ito. Alis tayo sa mundong ito. And everybody shout amen. Hallelujah, praise the Lord. Okay? Why? Bakit? Kailangan manampalataya tayo. Kailangan sumunod po tayo. You know why? Because this is a promise. Joel chapter 2 verse 28. Yun yung title natin. This is the promise. I will pour out my spirit upon all flesh. Ngayon pala, hingin mo na kay Lord, Lord, tulungan mo ako. Acts chapter 2 verse
39. What to do? And we are His witnesses, this. So also the Holy Spirit whom God has given to those who obey Him. Kung sumusunod ka sa Lord, bibigay niya yung Holy Spirit. Amen? Pag hindi ka sumusunod, may rapat. Sabi mo siya, katabi sunod. Sunod lang. Kahit na mahirap, may sakripisyo, sunod lang. Oo, may sakripisyo eh. Alam na pupunta ka sa langit, wala kang sakripisyo. Kasi Jesus Christ nga eh. Nagutom eh. Nauhaw. Tapos ang ganda ng kalagayan mo rito. Minsan, pinapahintulutan ng bagyo para magutom ka. Para maglugaw ka. Bakit di ka na nagpapasting mula nung ano? Amen? Minsan, mga kapatid, iba ang way ng Lord. Pag nagpapansin ang Diyos, iba. Itong pandemic na ito, pagpapapansin ng Diyos sa tao. Para bumaba ka. Para mag-post ka. Kasi busy ka na. Ayusin mo yung relationship mo sa Lord. Ayusin mo yung relationship mo sa sarili mo, sa pamilya mo. May panahon ka na dyan. Balansehin po natin. Dati nung walang pandemya, busy tayo. Ngayon, busy pa rin tayo. Busy, pero meron ka ng portion sa Diyos. Busy ka man, binago ng Diyos yung pananaw mo sa buhay. Yun ang gusto ng Lord. Huwag kang busy-busyhan. Ang daming tao busy-busyhan. Naghahanap ng maging busy. Pero pag na-stress siya, doon niya hanapin ng kapayapaan. Baliktad talaga ang tao. Ngayon pa lang, huwag ka na mag-busy-busyhan. Naghahanap ng iba yung iba. Busy-busyhan, kaya nandiyan lagi cellphone. Kahit wala namang load, wala namang data. Nag-games na. Yung iba kahit nawala ng baterya. Ay, naku mga kapatid. Ang daming magagandang tao na gusto. Di mo pag may Holy Spirit ka, gagayad ka ng Diyos. Pag namumusap ang Lord sa inyo, okay mo sakta. At kapin mo lang, ako yung Lord. Salamat. Ay paalala ka sa akin. Ha? Mga viewers na huwag kayo masakta. Masakit din sa akin to pero wala tayong magawa. Kailangan sabihin ko. Kung hindi ko sasabihin to, hindi ubra. Pero mo, giniginaw tayo. Tapos ang init mo sa pananampalataya, no? Asa kakatanggap pa ng Holy Spirit, tapos ang ginaginaw. Ang sarap mo. No? Ganun naman talaga eh. Sabi niya, I will pour out. Really? Lord, prove it! Dapat ganun tayo, Lord. Gusto ko. Kahit na maramdaman ko lang, Lord, sapat na sapat. Tapos unti-unti niya, pag naramdaman mo sa susunod, hallelujah, hallelujah. Tingnan nyo, ibuka mo, sabi ng Lord, open, wide, I will fill it. Ilalagay niya talaga. Ay, may presidente ng shipping company. Hindi na iya. Nung ikot ng ulo niya kasi pulot parang negro. Umiikot Talaga, presidente yun, presidente. May sariling shipping company. Grabe, pinapala sila Yung isa, engineer ng Toyota. Grabe. Pag nagpuri yun, hindi sila nahihiya Yung mga kasama natin na professional, ayan, mayroon pang isa, umiikot sa church. Pagdalag sa Spirit. Why? Because it is a promise. So 39, and you shall receive promise. And the promise is unto you. Kasi nagpabaptize sila, di ba? And the promise is unto you. Unto your children, unto those that are abroad. Ang pangako, ano yung pangako na yun? Yung gospel, yung Holy Spirit. Saan yung pangako? Para sa kanila. Para sa ating mga hintid. Hanggang doon sa malayo. Yun o. For the promise is unto you. Ibig sabihin, nung nangangarap sa Apostol Pedro, sa mga Hudyo yan, sa inyong mga anak, at doon sa malalayo mga Gentiles, ipapangaral yung gospel. Even as many
As the Lord, our God, shall call. Kung gusto ng Lord na maraming maliligtas, ililigtas niya lahat yun. Amen? O sino tatawag sa Kanya? O, kaya ngayon, gising na tayo, pandemya na. O, dumarating na naman yung mas matinding variants, Delta variants, yung mutation niya, grabe, maghanap naman sila ng matataas na dosage. Eh, nag-indikan ka na. O, eh, pag wala kang protection ng Holy Spirit, paano kung may side effect? Pero pag may Holy Spirit ka, wala. In Jesus' name. O, dapat ganun tayo eh. O. Eh, kaya niya ngang, yung patay nga, kaya niya buhayin. Yung virus pala na pumasok sa'yo. O wari, may side effect yung injection, nagkamali. Para. Eh, parang ang basta nga, alam mo, may antibodies ka. O. Pero pag may Holy Spirit ka, hindi ka nagkamala. Mas mag-alala ka kung wala kang injection. Bakit? Wala kang antibodies eh. Wala kang pangontra. Pag dumating si COVID-19, uy, kaibigan na ito ng AstraZeneca. Ba? Uy, hindi na ako papasok dyan. Pag pumunta sa iba, ito walang injection to. Doon ako papasok. Ano ng virus? Di ba? Kaya yung mga hindi ma-injekan, wala yun, carrier yun. Kaya sabi ng presidente natin, sabi, magpakulong na lang kayo, kaya alis ka sa Pilipinas. Pag hindi kayo na-injekan. Bakit? Carrier ka. Madali kang tamaan ng virus. Ngayon? O, dumating ang panahon. Wala tayo naturukan. Pag nag-club, pag Kristiyano ka may Holy Spirit, may business na. Hindi ako kasama. Panginoon, tulungan mo. Ganun tayo. Amen? Kasi turukan ka o hindi, nandiyan yung virus eh. Ano gusto mo? Holy Spirit ni Jesus Christ. Yun ang magkukumpleto sa akin. Yun yung magbubuhay sa akin. Yun yung magbibigay ng pag-asa sa akin. Yun yung magbibigay sa aking pananampalataya. Kung yun yung aking pananampalataya, kahit sa panahon ng pandemya, kahit sa panahon ng kailapan, pakakainin kami ng Diyos. Kahit hindi mo pagkakaroon. Bakit? May puspos ka eh. Paala ka na Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Wala na kaming makain. Naka-hallelujah pa kayo. Imposible ba sa Diyos? Ano sinasabi ko sa inyo? Pag kilala mo ang Diyos mo, kahit ano mangyari, Diyos pa rin siya. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ikapito at ikawalo ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Pigit po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos
Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4 na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi. Kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating po pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap niyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming pong salamat at huwag po nating kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po, dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.